Thank you, Good morning. Good morning. Magandang umaga. Nice to see familiar faces. Excited ba kayo sa umaga na to? First Sunday of June, and it's 2021. Almost half of the year is done. All right? So, we will have a... a, a beautiful discussion from the Lord no? And we will talk about bull's eye. Sabi mo sa katabi mo, bull's eye. Yeah, nagda-darts ka ba? Are you familiar with bull's eye? Alam mo, yung official name ng mascot ng Target ay si Bull's Eye. Ang pangalan niya si Bull's Eye, no? Yung aso. Yan yung mascot ng uh, Target. Familiar naman kayo sa Target. Madalas kayo yung namimili dyan, no? So, sa umaga na ito, binasa ni Tita Fe, no? Proverbs 24, 25 to 27. Ang sabi doon, look straight ahead. No? Tumingin ka daw ng diretsyo and fix your eyes on what lies before you. Mark out a straight path for your feet. No? So, markahan mo daw yung magiging diretsyo na lalakaran mo. Stay on the safe path. Don't get sidetracked. No. Uh, dati, nung tinuturoan kami ng tito ko na sundalo, kung paano bumarel, ang sabi niya, ganito lang yan, waka mo yung firmly yung gun, no? kasi 45 yung service uh, pistol niya. Sabi niya, meron makikita kang letter V, at saka sa dulo ng barel, meron letter I. Kailangan magtatapat yun, sabi niya para tamaan mo yung target mo. So, dapat tapat yon. Para magtapat sa madali mo makita, ipikit mo yung isang mong mata para masilip mo siya. Ang problema, hindi namin tinatamaan. Yung pala, kabilang mata yung nakapikit sa amin, kaya talaga hindi namin tatamaan. <laughs> Pero, ang, ang nakakatuwa lang doon is, lahat tayo excited, eye, Right? Okay? Nakapag-darts ka na, na ba? Gustong-gusto mo, eye? If there's anything in life, gusto mo eksakto makuha, ma-achieve yung goal mo. Naalala ko lang, bago natin pag-usapan, ang uh, na mabulsa ay natin yung gusto natin sa buhay, eh, let me share to you a funny story na nabasa ko. Isang araw, yung Air Force One ng presidente, o yung POTUS, yung President of the United States, ay dumalaw sa Pilipinas no at uh, alam nyo, hindi lang to basta-basta eroplano in fact meron ditong opisina so ang presidente habang nakasakay dito nag-oopisina siya dyan. so office of the president diyan no actually parang bawal yata magsabay yung president at vice president diyan para in case na may mangyari at ganun din yata no yung uh, sa UK yung mga royalties, hindi sila sumasakay sa iisang eroplano. No. At uh, ito'y lumanding doon sa siyempre sa Ninoy Aquino International Airport at uh, winelcom sila ng uh, pangulong Duterte. Sabi niya, Mr. President, welcome. Sabi niya kay President Biden, no. Tapos sabi niya, uh, uh gesture na as uh, a respect ko sa iyo, at saka natutuwa ako sa iyo, sabi ni President Biden, sakin mo yung ano, may experience mo naman yung Air Force One. Sabi niya ganun. Sabi ni Presidente Duterte, hindi na po, okay na. Sabi ni Biden, o oh, sige, offer na lang natin kay Arap. Sabi ni Presidente Duterte, hindi po busy, nag-aartista ngayon. <laughs> sabi ni President Duterte, para mas maganda, kasi alam nyo, Mr. President Biden, pagka sinakyan ko yan, may masasabi ang mga tao, sabihin eh, kapritso ko lang yan, o ano. Ang isa kay natin dyan, para kasi follow yan ng social media, ng mga news, ang isa kay natin dyan, batang babae. At least, di ba, parang it represent, parang uh, a gesture of uh, being nice, di ba, wholesome. Para mas wholesome, lagyan natin ng pastor. So, magsakay ka ng batang babae at saka yung kaibigan ko sa Davao. Isa kay mo. Pastor yun eh. Sabi niya gano'n. Tapos, uh, para mas, balang uh, walang masabi yung mga katonggali ko sa politika, no? bukod doon sa piloto na may iwan, siyempre siya lang yung magmamaneho, yung pastor, yung bata, imbitahin mo yung dati kong mga kasama sa politika, yung nakalaban ko nung nakaraan time, sabi niya gano'n. So wala para wala, walang problema, wala masasabi yung lahat. So ang sumakay, yung batang babae, yung pastor, yung piloto, siyempre siya yung magmamaneho at saka yung dalawa niyang kaibigan sa politika. So lima sila sa kain ng Air Force One So masaya sila kasi siyempre kahit ako naman gusto ko sumakay doon sa Air Force One Ang problema, nagkaroon ng engine failure abang paikot-ikot sila sa paranyake. No? Ang problema, lima sila doon, apat lang yung parasut So eto na, nagkaroon na sila ng ano, pagtatalo. Sino ang gagamit ng apat na parachute? 'Di ba? So, meron kaagad na naggrab ng tatlo. No, sabi ng isa, eh, siyempre, eh, dati akong presidente, alam naman kasalanan ako na naman 'to. So, ako ako unang gagamit kasi kailangan buhay ako, eh. dati akong presidente, given. So, tumalon na si si Pinoy. No? Tapos sabi naman ng Vice President niya, e, Boy Scout ako dati, kaya lang, lagi akong handa. So, ginrab niya agad yung isang backpack, tumalon na rin. So, dalawa na lang. Ay, sabi ng pastor, eh siyempre, pastor ako, madami yung sa akin kaluluwa. Dapat mabuhay ako. So, ginrab din ng pastor, eh, tumalon din. Ang problema, ang naiwan, sino? Yung piloto at saka yung yung batang babae. Eh isa na lang yung ano para parachute. No, sabi nung sabi nung uh, uh, piloto, alam mo ma, ma, na accomplish ko na sa buhay, marami na ako nagawa. Ipagpaalam mo na lang ako sa mga asawa ako, sabi nung nakapagtagal yung piloto, eh, no? <laughs> Tapos sabi nung bata, ay sabi niya, sayo na yung parachute. Ikaw nang ano, ikakabit ko sa iyo pag talon mo bunu, uh, pull mo lang yung plug and then makakalan ka safely sa so ako nang bahala dito sa airplane sabi ng batang babae eh, wag po kayo maglala dalawa pa yung parachute sabi niya paano nangyari yon kasi po yung pastor ang uh, nagrab niya backpack ko <laughs> alam niyo po Time flies so fast. Diba? Ang bilis ang panahon. Imagine nyo, June na ngayon. Ang bilis, di ba? As in, kakaselebrate lang natin nung Christmas party. Nakalala niyo yun? Namigay tayo ng ayuda raffle. ano? <laughs> ayuda raffle. Uh... Paraffle tayo ng mga ayuda. Mga sabon. Mga <laughs> bigas. Di ba? Nakakatuwa. And uh, katatapos lang ng uh, nung, uh, ng uh, renewal of vows on February. Right? Then March, April. Ang bilis ng panahon. June na pala ngayon. Almost kalahati ng taon, tapos na. Time flies so fast. Ang tanong sa umaga na ito, what are your targets you know, for the next two quarters of 2021? Alam niyo po kami sa pastoral staff, every week nagmi-meeting kami. Kasi every week we calibrate our target. Kasi ganito po yan, pag nag-set ka ng target, hindi naman sa buhay mo, lahat ng sinet mo at sinulat mo sa kalendaryo mo, mangyayari. Right? Kasi volatile ang buhay eh. Baga, anything goes, pwede magkaroon ng adjustment, So, time to time, kailangan ina-adjust mo yung targets mo. Pero, importante, may target ka para may direksyon. ba? Diba? Kami naman po sa board, madalas kami nagmi-meeting, -me hindi naman linggo-linggo, pero madalas kami nagmi-meeting -me sa Zoom para i-adjust yung targets natin, papunta kung saan tayo. Depende sa mga mangyayari. Oh, Mother's Day, anong gagawin natin? Father's Day, anong gagawin natin? So, we do things in accordance sa ano nangyayari ngayon. Kasi pwede ka mag-set ng target, tapos magla-lockdown na naman, bali wala target. Right? So, importante, marunong kang mag-adjust. Ngayon, nasa gitna ka na ng taon, ang tanong, ano ang plano mo sa dalawang huling quarters ng taon na to? So parang pa basketball, tapos na tayo sa first half, yung first and second quarter. Nasa second half na tayo ng 2021. It is good to set clear targets for your life, siyempre sa inyong mga career, so that you would know where to allocate your precious resources such as time, energy, and money. So, dapat alam mo paano gasyosin itong lahat. Ang nakaraan ay nakaraan na. Di ba? Sabi nga, ang nakaraan. Tapos na yan eh. Sunugin mo na. Burn the bridges dun sa past. Kasi, maaring we learn from the past, pero we need to understand, do not dwell sa past. Nakarinig na ba yung yun, kabataan ko eh? Ganito eh. Ay, nung ganito. Nung, nung panahon namin, ganito eh. Ay, tapos na po iyon. Tinatawag ka ng Panginoon ngayon para gumawa ng magagandang memorya kasama siya. Amen? Nakakalungkot lang, some people wake up one day realizing that they always reached the sunset years of their lives without any significant accomplishment. At ayaw natin itong mangyari sa atin. I'm sure you wouldn't want this to happen to you. If you've already set your plans for this year, Then sa sabi mo sa katabi mo, good for you. Di ba? Kasi may plano ka. Pero natanong ba natin sa sarili natin, minsan kaharap natin sa sarili natin sa salamin, may plano ba talaga ako ngayong taon? Kasi kung wala kang plano ngayong taon, wala kang plano next year, wala kang plano in the future. Tandaan niyo po, sa so, pagpaplano, huwag kang magplano ng general. Naintindihan po natin yon. Halimbawa, isa kang kabataan. Ang plano mo, gusto mong makatapos ng pag-aaral. That's a good plan. Pero, pero, gusto mo ng better plan? Specific, dapat alam mo ang kurso mo kunin mo. Alam mo sa kamag aaral Alam mo ang gusto mong trabaho. Kung baga meron kang tinutumbok. Importante po yun. Parang ikaw ay nagmamaneho, hindi ka basta sasakay sa iyong kotse, na bahala na si Batman kung sa kapupunta. Sumakay ka ba sa bus? Tinanong ka ng konduktor sa EDSA. Ang tanong, saan po kayo? Ilan po kayo? Mag-ingat kayo. Baka sesto gang yun. Kasi di ba uso yun? Tatanungin ka, ilan po? Tapos biglang tutusukin yung sesto. Babayaran mo, 20 pesos sa mahal-mahal. Pero, uh, uh, mer meron ba nagtanong sa, na, sa, sa yon na, na, na konduktor ng, ng uh, bus? Ang tanong eh, saan po kayo bababa? At ang sasagot mo, bahala ka na kung saan mo gusto kong ibaba. 'Di ba? Usually uh, sa Tramo or sa Guadalupe or sa sa Kaluhukan or sa monumento, alam mo kung sa ka pupunta. 'Di ba? Hindi ka sasakay ng bus na hindi mo alam kung sa ka pupunta. Alam mo, target must be set. Bakit kailangan pastor na mag-set kami ng target? Kasi alam niyo ba ang ibig sabihin ng sining o pagkakasala ay missing the mark. Kasi ang Diyos gusto niya on point ka. Natatarget mo yung pinapatarget niya sa'yo. Ang Diyos mismo gusto niya maayos ang buhay mo. So target in your life must be set. Kaya nga balikan natin, no? let's stick to it as, uh, just as in Proverbs 20. 425 to 27. Ang sabi dito, look straight, tingnan mo nang diretso ahead. Yung malayo pa lang, fix your eyes on what lies before you. Kaya ng importante lagi sinasabi, do not drink and drive. Kasi hindi ka uh, yung yung reflexes mahina, maaring uh, sabi nga, 'wag kang uh, mag uh, mag-cellphone uh, mag habang nag- uh, Nagmamaneho. Kasi yung attention mo is uh, makukuha ng cellphone. So, importante, fix your eyes on what lies before you. Di ba, pag nagmamaneho ka, hindi ka naman nakatingin sa sa baba, sa tagiliran. O nakatingin ka doon sa diretso. Di ba? Make out a straight path for your feet. Ituwid mo daw ang iyong landas. Then stick to the path and stay safe. Huwag ka daw aalis sa pathway na binigay sa ng Panginoon. Kasi pag na-derail ka, magkakaroon pa ng madaming problema sa journey mo. Di ba? Keep your feet from following evil. Ito po ang suwestyon ng Biblia sa atin kung paano natin masiset yung target natin. Una, let's start with our spiritual life. Sabi nga sa Matthew 6.33, Seek ye first the kingdom of God and, all, and His righteousness, and all these things will be given unto you, will be added unto you. Ang ibig sabihin, unahin natin palagi ang Panginoon. Sa lahat ng bagay, dapat nauuna siya. So bago natin pag-usapan ng pamilya, ang relasyon, ang finances, ang health, unahin natin ang Diyos. Mag-set tayo ng target natin para mas umunlad ang ating paghihigpagrelasyon sa ating Panginoong Diyos so, sa ating spiritual life. Alam niyo ba that uh, we are more than physical beings. No ako lumalaki ang pagkakaintindi ko, tayo ay katawan na merong spirit sa loob. Pero na ko na naging Christian ako, ako pala ay spirit na merong katawan. Magkaiba eh. Kasi 'yung spirit ko hindi napapanis. Yung katawan ko, pwedeng mag-decay eventually. Pwedeng magbago. Nako, kung nakita niyo lang yung katawan ko noong 1990s. <tong> Di ba? Ay nagbago. Napabayaan sa kusina. Napagkukwentuman nga namin kagabi. Nakita niyo ba yung mga picture niyo noong araw? Di ba? So, ibig sabihin, yan, nagbabago ang pisikal. Pero ang spirit, andyan yan. Pag ka, andyan ka, andyan yan. Kapag uh, ikaw ay uh, uh, pumunta sa smoking and non-smoking, nandyan yan. So, ikaw ay spirit, spiritual being na merong physical body. We need to understand that what sets us apart from the rest of God's creation is our spirit. Yun ang kakaiba natin sa monkey. Kaya hindi tayo pwedeng sabihin na galing sa monkey. okay? Tayo may spirit, sila wala. We need to nourish our spiritual life the way we nurture our bodies. Diba? Yung iba, ako ingit na ingit nga, nag-gym sila, nag-exercise sila. Maganda yun sa katawan. No? Pero gaya ng ating pag-nourish ng katawan, ganin din dapat ang pag-nourish ng spiritual bodies natin, ah, spiritual life natin. Oh, here are the examples of spiritual goals that you might want to include in your targets for the next six months of 2021. Kailangan sabi natin kanina not just be not just set general targets but be as spe specific as possible. No? Let's strengthen our spiritual life. Paano? Siyempre, ang foundation natin si Jesus Christ. Una, look at how much time each day would you allot for prayer and meditation. This is very important. I'm thankful na, na ngayon, everybody knows what they're doing every Sunday. So I don't have to supervise everything. Kasi alam na everything, alam na nila, ginagawa nila. So I have time na umupo sa opisina at yung aking ipipreach for the morning and to pray and meditate. Importante yun eh. During my early Uh, months dito, syempre, I need to set a culture. So, ako yung mangunguna para ipakita sa lahat paano magpatakbo ng simbahan. Pero ngayon, pinagpala ako kasi lahat alam na nila yung gagawin nila. So, meron akong time to pray and review my notes. So, importante ang prayer and meditation. Alam niyo po, sa isang uh, ministry, ang backbone ng ministry ay prayer. Ang isang simbahan na hindi na nanalangin, walang pupuntahan. Kahit pa ng artista ang simbahan natin. Papasok ang tao dahil nandito si Manny Pacquiao, nandito si Piolo Pascual, di ba? Nandito ako. <laughs> Papasok yung tao dahil na-attract sila. Ay, papapirma ako, papaselfie ako. Pero walang lalim. Walang foundation. I'm not saying na hindi, hindi, hindi yung kung saan man sila nagsisimba. I, I'm not saying that. What I'm saying is, ang backbone ng ministry is prayer. Hindi influence. Okay? So, importante na marunong tayong manalangin. Kaya nga, we have a prayer gathering every week. Or in prayer breakfast. And uh, uh, we always pray for you. Uh, alam nyo ba, kabisado namin pangalan niya? Yeah, pati address nyo, kabisado namin. <��u> Oo, oh, kasi lagi na yung pinapipray. Mababad ba naman yung mata mo eh? Kapon nga, may bisita ako sa bahay, taga New Hope. No? Sabi ko sa kanya, Mami, alam ko apelido mo, alam ko pangalan mo. Kasi nga, ah, nakabisado na namin yan nila Pastor Bert. Dahil meron kaming simple church na, na app sa New Hope na, na, na pag pinagpipray namin, nandun yung mga list. ba? Diba? Kabisado ko ang mga plan. Kabisado ko. Lahat ng mga ano, magkakapatid, kabisado ko. Kasi nga, nabababad yung mata namin. Hindi sa gusto namin kabisaduin, pero since nabababad yung mata namin, di ba automatic nakakabisado mo? So, alam namin kung sino yung magkakapatid, alam namin kung sino yung magbayaw. Prayer is very important. Huwag niyo pong isipin na ang prayer ay boring. No, ang prayer ay isang pakikipag-usap sa Panginoon. Imagine mo, will you find it boring pag pinatawag ka ni Biden sa White House? Abay, sigurado lahat ng pampamasko -pam at mo, isusot mo eh. Kahit nga si President Duterte, papuntayin ka sa Malacanang, halik nga dito at magkwentuhan tayo for 30 minutes. Aba, magme-make time ka. Presidente yan eh. Right? So, how much more? Ang presidente ng mga presidente, ang hari ng mga hari, ang Panginoon ng mga Panginoon. na sabi niya, make time with me. Let's, let's reason out together mag-usap tayo. Sabihin mo sa akin yung mga galak mo sa puso. Sabihin mo sa akin yung mga hinanaing mo sa buhay. Tutulungan kita. Sabihin mo sa akin ang iyong mga kasalanan patatawarin ko. Di ba? So, it's, prayer is very important. How about letter B? How many people would you share the gospel to by the end of this year? No? How many of them will you disciple? Ibig sabihin, mag-evangelize ba ako? Hindi naman ako pastor, di ko na trabaho 'yan. Alam niyo, lahat po tayo ay tinawag na maging evangelist. Hindi lahat tayo teacher kasi lima yan, 'di ba? Yung five fivefold ministry. Teacher, pastor, 'di ba? Evangelist, apostle, at saka ano yung isa, nalimutan ko isa. Uh, apostle, evangelist, teacher, pastor, ah, uh, nalimutan ko isa. Prophet, sorry, prophet. So, hindi tayo tinawag lahat na maging prophet, maging teacher, maging pastor, maging apostle, pero lahat tayo tinawag maging evangelist. Bakit? Lahat kasi tayo may kwento. Lahat tayo may experience, may kwento sa Panginoon. At being an evangelist, just tell your story to other people. Wala silang magagawa doon. Hindi nila pwedeng i-dispute yun kasi istorya mo yun eh. Napansin ko, nung ako'y mainit na mainit sa Panginoon, kapag ka ako'y sasakay ng taxi, gustong-gusto -gusto kong mag-share uh, mag ng gospel. Ang problema, hindi nakikinig sa akin yung taxi driver. And then I realized, kasi pilit ko siyang pinatatanggap. Di ba? Kasi mainit ka eh. Lagi niya ako dinidispute, hindi, doon sa religion namin, ganito, ganyan. Hindi, sa ano namin. Hindi, nakalakihan ko na to eh. Sarado kandado na ako dito. So, lagi akong nadi-disappoint. And then, I realized, kapag ikinuwento ko ang buhay ko, hindi niya ako madi-dispute. Kasi buhay ko yun eh. At interesting sa kanya, ang dating chismis. Kasi kukwento mo yung masama mong buhay. Tapos kukwento mo kung paano ka binago ng Diyos. O di ba interesting sa kanya? And then, let the Holy Spirit work in His heart. Amen? So, importante po na kung saan ka nandoon ngayon, kahit hindi ka pastor, pwede ka mag-evangelize. Yung kasamahan mong uh, na, na Meksikano, yung kasamahan mo na puti, o itim, or, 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 Korean, or whoever na kasama mo sa trabaho, pwede kang mag-evangelize. Ay, hindi naman po ako mag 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 magaling magsalita. Pwede ka pa rin mag-evangelize. Mamuhay ka lamang ng buhay krisyano hindi mo kailangan mag-preach. Dahil po ako pumunta sa simbahan, hindi po ako na-preachan. Eh, na-preachan ako sa words, pero ang nagpapunta sa akin sa simbahan, na-preachan ako ng good deeds. Dahil nakita ko sa buhay ng mga taong krusyano that there's something in them na kailangan maintindihan ko yon. So, ang nagpapunta sa akin sa simbahan ay magandang pag-uugali ng krisyano. Ano pa? Sabi dito, how many of them will you disciple? Importante po, as we evangelize, we also make disciples. Ang ibig po ng pagdidisipulo or discipleship ay pakikipagrelasyon. That's why we put an end after the preaching, we don't do Bible study anymore. We will, we, will go, we will go there someday for those people now who wishes more to study about the Word of God. Magkakaroon tayo ng Bible study after service in the future, pero optional na to. Mostly, ang gusto ko sana, i-encourage lahat na pumunta sa, sa courtyard at mag-develop tayo ng relasyon sa bawat isa. Because if we don't have relationship sa simbahan na to, it will be hard for us to make disciples. Because making disciples is all about relationship. Right? Making disciples is not just evangelism is sinabi mo si Kristo, pinakilala mo, tumanggap siya, nakakilala siya, that's evangelism. Making disciples is making sure na dapat lumalago siya sa Panginoon. Evangelism is, sorry, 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 apat pa, apat pa, konting kipot lang po, siksik natin, waluhan yan. Marketing. Pumasok sa jeep, sumakay, panalo ka na. Na-evangelize mo na tapos ka na sa marketing. Ito ang problema. Discipleship is the experience sa loob ng jeep. Kung paano mo siya dadalhin from point A to point B. So, pag pumasok dito, di ba, nakilala mo sa trabaho, nadala mo dito, nagsimba, na-bless sa worship, na-bless sa preaching, na-bless sa, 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 fellowship, bumalik, bumalik, bumalik ng bumalik, meron pa tinatawag na growth para mag-grow ang krisyano, we need to disciple them. Turuan natin ng tama. Ay, nako mahirap yan. Pwede ba doon na lang ako sa evangelism? Kasi ang discipleship magastos eh. Oo. Oh, mo ng kapian. Boba. Diba? lang mo ng Bible yan. Minsan susunduin mo pa yan. hatid mo pa yan. Minsan tatawagan ka pa niyan. gabing gabi may problema ako eh. Mahirap mag-disciple. Pero ano ba ang sinabi ng Panginoon bago siya nag sa heaven? Ang huling bilin niya, make disciples of all nations. That is the Great Commission. Kaya po tayo bilang simbahan, hindi po tayo titigil upang ipatupad yun. Yung nais ng Panginoon para ang tao lumago sa kanilang spiritual life. Ngayon, pangatlo, do you know what are your spiritual gifts? No? Importante ito. Ano yung mga gifts mo sa buhay? Doon sa fivefold ministry, those are gifts. No, marami pang klase ng gifts na sa mga susunod na pagkakataon ay ikukwento ko sa inyo. Uh, if not, kung hindi pa alam, tanungin mo ko, may tinatawag na spiritual assessment. Meron yan, online nga eh, para malaman mo. No? After finding out what your gifts are, get involved in a ministry that will fully utilize your God-given gifts. Ito ang sister, kapag ka ikaw ay na-evangelize sa na kilala mong Panginoon, no? at ikaw ay na-disciple at lumagunan sa Panginoon, I encourage you, join the ministry. Ano po ba yung mga ministry? Madami tayong ministry dito. In fact, maglo-launch pa tayo ng madaming ministry departments para to cater na no, itong mga empty seats na to na someday mapupuno yan. In fact, nakita ko nga kanina eh, ito mga chairs na to, may uupo na dyan sa sobrang wala na maupuan dyan. Ah, nakita ko siya kanina, no? Na hindi siya yung parang, ano, I saw it, na sobrang hindi mahirapan tayo, may uupo na dyan. Kahit nahihiya silang makita, kesa naman nakatayo, uupo na dyan. Alam niyo kung bakit? Kasi, pag lumago ang tao, no, importante na may sasalong ministeryo. Kapag ka lang ang worker, di ba, nasa Bible nga, sabi, madaming harvest, but the workers are few. Ibig sabihin, kumbaga sa bukid, ang laki ng bukid. Ang problema, yung tatabas, yung mga mananabas, konti lang. Pero kung ikaw, tinawag ng Diyos, lumago ka, halika dito. Madaming pwedeng gawin. Di ba? Ang daming pwedeng gawin. Mula sa tagabati, taga-baril ng termogan, taga-bigay ng andami, mag-serve habang kumakain, food ministry, worship, madami. Sa kids, kailangan natin ng mga, mga volunteers. No? Magkakaroon ng youth night, no? kailangan namin ng mga disciples, uh, disciples, I mean, counselors, madami tayong pangangailangan sa simbahan na to. In fact, every uh, fourth Sunday or last Sunday, ng buwan ay meron tayong, di ba, birthday potluck Sunday kung saan tayo nagdadala. That is ministry. Magluto ka then magdala ka that Sunday para ma yung birthday celebrator, right? Hindi lang birthday nga palang lang si celebrate natin starting this month. Pati yung mga nag-a-anniversary. Sisimulan na natin taon, itong buwan na ito, celebrate na natin yung mga birthday at mga nag-a-anniversary. At saka siyempre, 'yung mga graduate, 'di ba? So, importante na meron tayong ministry. In fact, meron po tayong some, every fourth Sunday nga, merong isinusuot na white t-shirt 'yung mga workers. If you are involved, 'no? Kasi pwede mong bilhin 'yon. I think 8 yata o 10 ang isa. Pero libre 'yon kapag ka worker ka, mag-sign up ka lang kay pastor team. Tanong mo, Pastor t, ano bang pwede kong gawin? Pastor Bert, ano bang pwede kong gawin? O sabi nila, o oh, sige, kulang kami dito. Pag nilagay nila yung pangalan mo doon, you'll get the free shirt. No? Not because of that t-shirt, but because you love God and you want to, you want to, ano, uh, you want to, you uh, want to worship Him through ministry. What else? What's your reading plan for this year? To make sure that you read or re-read the entire Bible. Diba? Importante ito eh. Kasi sa, sa, sa mahabang panahon na magsasama tayo, brace yourself, kukulitin ko kayo to read the Bible. Kasi trabaho ko yun eh. Diba? I mean, importante to make sure that your people are reading the Bible. Bakit? Kasi doon mangusap ang Diyos. Maharing maraming bagay pwede mangusap ang Diyos, pero mainly, kapag pinabasa mo ang Biblia, sigurado ko sayo. May mga rema, mga words na para nag-jump out. No, importante to read the Bible. Kaya nga, kung gusto nyo magbasa ng Bible at hindi nyo alam kung paano, join us every Friday. Now, we read the Bible together. Hindi lang namin binabasa ang Biblia together, word for word, in explain pa namin sa bawat isa. Madami mga question. 'di ba? Genesis chapter 6 tapos na. Pero may anim na chapters na kami. So imagine, somebody will ask you. Okay, ini invite mo ako sa church niyo. May question ako sa iyo. 'Di ba? Tanong niya sa Nagbabasa ka ba ng Biblia? Patay na. <laughs> patay nga, paano ba ito sasagutin? Kristiyano ako, hindi naman ako pwede magsinungaling. Eh, ini-invite ko nga siya sa church. Di ba? Pero just join us. Join us every Friday. With confidence. Nagbabasa kaya ako ng Bible every Friday. Kasama namin yung pangapastor namin. Kaya join ka sa amin. Merong kang confidence to say it because it is true in your heart. Hindi lang namin basa binabasa, inaaral pa namin. So reading the word is very, very significant. If you wanna, uh, gusto mong umunlad sa buhay spiritual. Ang spiritual life ay hindi bed of roses. Importante lahat ng binanggit natin. Now, number two, let's go to family. Nasabi natin, bullseye. Gusto natin mabullseye yung target natin na binigay sa atin ng Panginoon. Sabi natin, we need to calibrate, recalibrate our plans for 2021. Sabi natin, let's start with spiritual life. And let's do this and let's do that. Prayer, reading the Bible, etc. Et number two, Pangalawa, sa pinaka-importante sa lahat, ang pamilya mo at ang mga relasyon mo sa ibang tao. ba? Diba? Kasi nakabase yan eh. Doon sa two important uh, uh, commandment ng Panginoon. Love God and love your neighbor. O, tapos na tayo sa love God. Kasi nga, spiritual life pinag-usapan natin. Dito tayo sa family and relationships. Sino ba yung neighbor mo? Yung pamilya mo at yung mga tao sa paligid mo. It's not just our relationship with God that we need to nurture. Our spiritual well-being is best tested in our relationships with the people around us, especially our family. Some targets that you might wish to consider for this morning ay una-una, mga husband, mga misis, set a regular date with your spouse. Importante po yan. You need to nurture ang inyong uh, buhay may asawa. Bakit po? Ay eh kasi, uh, hindi ito yung date na kasama pa rin yung mga bata. Date na kayong dalawa lang. Hindi nyo naman kailangan gumastos. Hindi nyo naman lumabas. Kung may pera kayo, mas maganda lumabas kayo. Di ba? Pwede naman kayong mag-set doon sa garden nyo o sa likod bahay. Di ba? Mag-dinner kayong dalawa, magkwentuhan kayo. Pagluto kayo ng steak, mura lang sa Von's. Minsan, merong sale. Or sa Ralph's, di ba? And then, uh, just, ano kayo dalawa lang, kwentuhan. Date your children. Mas maganda, one child at a time. Once a month, at least. Okay. Di ba pwedeng sabay-sabayin ko na yan para okay din yun. Sabay-sabay, date mo sila. Pero, tandaan mo, may individual needs ang mga anak mo. Ang mga anak mo, magkakaibang tao. May iba silang kailangan. Yung isa kong anak, may kailangan na pag-drive ko. Yung isa kong anak, kailangan makipaglaro ako. Yung isa kong anak, kailangan... Ibat-iba ang mga anak. Dapat, nabibigay mo yung need nila. Yung attention na para sa kanila. Lalo na ako, meron akong graduate na, meron akong magka-college, meron akong elementary. So, ibat-ibang needs yun. Ibat-ibang tao. So, date your children. And C, join At sa relationship sa man outside their family. No, join an accountability or mentoring group. Ba, paano mangyayari yan? Kaya nga discipleship ang ating pinopromote. In fact, alam niyo ba na ang ating mission sa Church of the Nazarene denomination is what? To make disciples of all nations. Mababasa niyo diyan. Buong Church of the Nazarene, yan ang focus ng lahat ng mga Nazarenes na 3 million sa buong mundo. 156 to 160 areas in the world. So imagine, kung sila nga, yan ang focus tayo pa kaya. Join a mentoring group. Mamaya, alamin natin kung paano. Letter D, you need to revive and revisit friendships that you were not able to nurture through years. Paano? Gamitin niyo yung social media. Try to reconnect with them through Facebook. Huwag ka okay, naman mag-message na, kamusta na? <laughs> Open-minded ka ba? Meron kasi akong negosyo dito. <laughs> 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 eh, Ibang niyo, revisit, revive, rekindle the friendship. Lalo na yung mga hindi mo na nakausap before. No? It is one way of encouraging them, leading them to God, and uh, sending them you know, messages na pwede ma-uplift ang kanilang puso. At lumapit uli sila sa Panginoon. In fact, as, as you try to bless other people, magugulat ka kasi ikaw, yung mismo yung puso mo, nabibless. Right? Eto na, paano ka sasali ng mentoring group? Join life groups. After pandemic, pag nag-open na talaga, wala na mga restrictions, pabalik tayo sa in-person life group. In fact, yung Friday na Bible study, yung word for word, ililipat namin yan ng Wednesday. Tapos, Friday, imbitahin niyo kami sa mga bahay niyo. Kahit di niya kami pakainin, kasi malaki na ako eh. And ang problema ko eh, pagka binimbitahin ko lahat, papakainin ka. So, siyempre, may ka naman na hindi ka kakain, di ba? Eh, oh. dami nag imbita sa di lumaki ka na lumaki. Kaya okay lang, kahit wala ng pagkain. Basta imbitahin niyo lang kami sa mga bahay niyo. And let's form life groups. Let's form Bible studies. Alright? So dito pwede tayong matuto, pwede tayong mag-invite at gumawa tayo ng safe environment para sa ibang tao para sa Panginoon. How about one-on-one -on -one or one-to-one -one personal training? Ito yung making disciples. No, ito yung katulad kami sa youth mag invest kami ng youth night. Magi-invest kami ng time, effort, money, everything. No? Inihilig in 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 namin sa youth, umaten lang kayo, kami bahala. You'll have fun and you'll get to know Jesus. Pero after ng youth night, what we plan is a one-on-one -on -one personal training. Discipleship to. No, nakatalaga ang ating pastor, si Pastor Tin at saka si Sister Kled para pangunahan to. So they will make relationships with these people. Not necessarily they will be their slaves and they are their masters. They will, they will make disciples. Ibig sabihin, igag-guide nila. They will answer the questions sa buhay na hindi nila maintindihan. Free counseling. Alam niyo ba dito sa Amerika, mahal ang counseling? Yung mga MFT, mahal yan pag pumunta kayo. 30 minutes yan, 150 agad to 200. Punta kayo sa opisina namin, libre. Totoo, libre. Hindi nga lang pagka-clinical, hindi namin kaya. Pero yung mga simpleng buhay na counseling, tatlo yung pastor niyo dito. Kayang-kaya namin yan, tutulungan kayo ng Diyos. Hindi dahil sa magaling kami, dahil may magaling tayong Diyos. Amen? So, what else? We have plans. Ito yung mentoring. No, magkakaroon tayo in the future, yung boys' night out. Para sa mga lalaki, 21 and above. Ibig sabihin, usapang lalaki lang to. Bawal ang babae. Okay? So, lalabas tayo. Hindi tayo punta club. Kasi boys night out. iba, yes. <laughs> Pastor na namin nagsabi, night out daw kami, yes. <laughs> Hindi tayo lalabas. ah uh, usually, ginagawa namin to before. Uh, uh, ayun, nag, nag, uh, sa isang garden, kapantuhan kami, puro lalaki. No, minsan nagluluto ng fa, nagluluto ng barbecue, tapos kwento. May topic, may certain topic for the night. Halimbawa, may topic about pornography. Ano ba, may topic about financial management. Sino ba awak ng pera sa bahay? Mga ganun. Mga practical guidelines para sa mga lalaki. Eh siyempre, hindi nang papahuli. Meron tayong girlfriends in Christ. Diba? Dito naman usapan babae. Oo, bawal kang sumama. Ipag-drive mo lang siya. Okay? I-drop off mo lang at pick up in. Pagkatapos, uh, para naman mabless yung ating mga kababaihan. No? Kaya nga, uh, pinag-uusapan na namin to. O, pangungunahan ito ng mga kababaihan natin at uh, in the future. Wala pang date, pero nakaset na yan. Noon na lang namin, tapos na tayo sa worship, naayos natin, naayos natin ng kids, ayusin natin ng youth, susunod na itong mga to. Amen? Isn't it? Our God is good. Amen. So sabi natin, spiritual life, importante. Family and relationship, importante. Kasi gusto ko, bull's eye, Lord. Gusto kong magawa, thy will be done. Ito, help si pastor Bert ang mag-explain. <laughs> para I'm not the right person na naman para explain to you. Know. Alam niyo we often associate stewardship with wealth, right? How about steward stewardship of health? Yan. Madami tayong tatamaan dito. One of the parameters of a disciplined life <laughs> is our physical condition. We need to be healthy. Tingnan mo nga 'yung katabi mo. Look at the person next to you. Is that person healthy or wealthy? eh. magmayamane, Mukhang yayamanin. Okay. what are the, you know, the basic, the the, the practical application of uh, setting a target in terms of health? Number one, have an executive checkup. Uh, dapat uh, hopefully every year, annually. Make sure to to, to see your doctor. Okay. So, iset nyo yan. Uh, usually, uh, I'm doing it para for me not to uh, forget it. I'm doing it every September. Kasi birthday ko is on a September. So, I am being reminded by default na I need to check. Kasi if, if it is your birthday, that is your personal new year. Right? We have our new year, January 1, for all of us. But personally... Your birthday is your new year. So as you renew your new year, check on yourself. Is there anything may problema ba ako? Kasi uh, yung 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 pag-check before is better than worse na saka mo siya gagamutin. Right? I also visit the dentist twice a year. Now for cleaning and checking everything. Eat more veggies and less meat. Ayan, lalo na. <laughs> so, meron po tayo dalawang lechon mamaya. Papatapon na natin kay Nick kasi we need to eat more veggies and less meat. <laughs> and then, letter D, exercise at least 20 minutes daily. So, you need to at least walk. No. Play basketball every Saturday. Come, join us. All right? And uh, as we end, finances, okay? Set our target in our spiritual life, our family and relationship, our health. This time, let's end with finances. How? You see, the Bible has a lot to say about money, right? That that, that only goes to show that God considers this important. And so he gave us countless reminders. Because if there's anything that God seen that, pwedeng maging lord natin bukod sa kanya it is money so he gives us countless reminders guidelines and warnings about it pag pinag-usapan yung biblia binuksan niya if you open your bible you see a lot of topics about money and it is wise to set targets regarding your finances pastor how how much would you like to tithe to god this year again basing it on the principle of seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things will be added unto you. So, unahin mo palagi, Lord. When you, you, pagka, gumawa ka ng to-pay list, dapat nasa ibabaw, tights. Letter B, how much would you like to see in your bank account at the end of the year? Okay. Tinatrabaho po yan. Hindi po yan, Lord, sana po tumama ako sa loto. Kasi ito ang gusto kong makita sa bank account ko. Letter C, are there, mali yan, hindi there, are there, now, are there debts or financial obligations that you need to settle? This is also important. How will you accomplish that this year? For the last remaining six to seven months of this year, are you going to settle your finances, your debts, everything? Tandaan nyo, a good um, Uh, tawag dito? Yung points Ano tawag doon? Credit, credit Ano yun? Credit score A good credit Credit score is a form of worship also So as a good Christian Make sure that your credit score is always okay So para okay yung finances mo Alright? So sabi nga Don't break the bank At saka Let uh, Control the money Do not let the money control you. Right? Kasi, ma-overwhelming yan eh. Na, Pag-usapan din namin kagabi na pagkwentuhan lang. Why is it na lahat na naging successful, sa sobrang bore nila sa buhay, wala nang magawa sa pera? Di ba? Imagine, meron mga tao na nagpapamana ng kanilang pera sa pusa at saka sa aso. Alam mo ba na if, kung, binigay niya lang yun sa mga tao na nangangailangan, that is uh, treasures in heaven. Sayang, napunta sa pusa. Na yung pusa, hindi niya alam kung paano niya gagasasin yun. Hindi niya nga alam kung may pera pala siya. Ang panalo doon yung lawyer. Uh, pusa, di ba pumunta kang Starbucks? O, oh, charge sa'yo. Ang <laughs> pusa, di ba bibili ka ng Corvette? Charge sa'yo, di Di ba? So, what ministries or organizations would you like to support financially this year? I decided that I would like to support Obel's house. Because I saw how, how, how these people worked for God you know, and their, their intentions, their hearts so pure. I decided I will would, would personally support them. How about what investments would you like to venture into this year? You see, if you give to the ministry of God, that is storing up treasures in heaven. But also, make sure that you venture out into a business, investments. Magbi-Bitcoin ba ako ngayon taon? Tataya ba ako sa mga electric cars? No, I mean, do something. Wag niyo hayaan matulog ang pera niyo sa inyong mga bangko o sa vault. You need to do something about it. Kasi pag kiniyaan niyo lang na nakatago yan, hindi niyo ininvest, hindi naman lalaki yan in the future. magdi devaluate pa nga yan eh. Right? So, make sure that... Parang yung, in principle sa Bible, di ba? Binigyan ng pera yung mga tao. Pero pagbalik, meron nagbaon sa lupa. Nagalit pa si Lord, sabi niya. O, ibigay yan doon sa mga nag-invest sa marami. Ganun din. Invest more. No? Live an abundant life, but not necessarily filthy rich. Kasi na parang napaka-selfish mo na. Live abundantly and give to those people who need. Bless their hearts. And don't tell them it comes from you. Tell them na galing sa Panginoon. Amen? In fact, ang sa Biblia, as we end, I came, no? That they may have life and have it abundantly. He's talking about spiritual life. He's talking about life in heaven. But he's also talking, while you're still here, I can give you an abundant life. Amen? Wala ba kayo sa Bible? Lahat ng biblical heroes na nagmamahal sa Diyos mayaman, Abraham, Isaac, Jacob, David, Solomon. Lahat yan mayaman. No? Kung baga lahat pinagpala. So, masama bang maging mayaman? Hindi. Pero masama na maging tusong mayaman. Makasariling mayaman. Bigyan kayo ng example. Pandemic ngayon, marami na wala ng trabaho, na wala ng pera, opportunity, na stuck sa bahay, hindi makakain, mahina ang economy. Alam niyo ba, kung ilalabas lang ng mga mayayaman ng pera nila, sobra-sobra pa tayo lahat makakain. Pero kahit na naghihirap ang mundo, yung iba nag-decide pa rin itago yung pera nila. Ang tanong, hindi nyo po madadala yan pagdating sa langit. Kaya kung ikaw ako ako sa'yo, kung anong meron ka, ibigay mo sa Panginoon. Magulat ka kung paano niya doblehin yan. Amen? You si see, planning and setting targets are helpful. for wise allocation of our limited resources but remember it is not just about what we want a life well lived is a life well spent for god amen alam niyo, god wants to bless you Sabi mo sa mo stop getting in his way gusto i wag mo siyang harangan amen as we end Let's we'll talk about trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He will make your paths straight. Para sinagot niya yung verse natin kanina, di ba? About making your paths straight. As you set your targets for the rest of 2021 from June, from June to December, you need to trust. Magtiwala sa Panginoon ng inyong buong puso. Huwag kang magdidepende sa iyong sariling kaalaman. Hanapin mo, no? Hanapin mo ang Panginoon, lalong-lalo sa lahat ng ginagawa mo sa buhay mo at siya mismo ang magtutuwid ng iyong landas. Kaya don't miss the mark. Aim for the bull's eye. Aim for God's will. Kasi missing the mark is actually sinning. All right. For this morning, I'd like to encourage you. Uh, if you don't know Jesus yet, and you want to make sure, na gusto mo mabulsa ay eh, ibulsa ay mo muna ang relasyon sa Panginoon. That's why I'm inviting everyone to close our eyes, bow our heads as we pray. And I invite everyone who's listening, watching us over Facebook and YouTube. Let's accept Jesus as our personal Lord and Savior. As we commemorate this. Morning, the first Sunday of June, our communion Sunday. The word says that uh, we need to be cleansed as we uh, uh, proceed to his throne, to his throne of grace. This morning, Lord God, we just want to come clean to you, Lord, and we want to pray, Lord God. Pray with me, dear God, I have sinned. And I'm sorry. Pasensya po, Panginoon. Patawarin niyo po ako, Panginoon. I believe Jesus is your Son who died for me and rose again. Please forgive my sins and help me live in a way that pleases you. I pray this in Jesus' name. Amen.